Welcome back for another video mga kaibigan, and for today tayo ulit ay mag-reaction time. So disclaimer lang po mga kaibigan, hindi po natin intensyon manira, hindi po natin pinapanigan no kung sino man. Ito lang po ang ating humble opinion sa mga nangyari sa ating bayan. So let's start. So kamakailan lang po mga kaibigan, meron po nag-viral na isang picture na kung saan isang vendor ang tiniketan di umano ng isang enforcer o safety officer ng panglungsod. Siya po ay tiniketan ng 1,000 pesos. Di umano, ang vendor na ito ay makailang ulit na beses na raw na nasinita sa lugar na ito. Hindi po natin mawari kung this is the first, the second, or the third time. Kung yung apprehending officer ay paulit-ulit na nakikita itong vendor na ito, ay malamang titiketan na. Di po ba? Ayun nga po, natiketan po siya sa isang barangay dito po sa ating syudad. Na nakapagtataka lang mga kaibigan, ang pagkakaalam ko po, ang natitiketan lang po ay yung mga illegally na nagbebenta po sa Central Business District. Abay, akalain nyo mga kaibigan, ang ating mga officers ay nakakarating na rin pala sa mga barangay na ito. At umani po ito ng napakaraming batikos na galing po sa ating mga kaibigan netizen. Ayan. So, kung ating tatansyahin po, 80% po ang nagalit dahil po sa pagtiket sa isang vendor na ito. Mga bobo! Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Nga po mga kaibigan, ilang beses na raw po nasita itong vendor na ito. Kung titignan po natin mga kaibigan, nakakaawa nga po. Tingnan nyo po si Manong, sunog na ang balat. At hindi po natin alam kung saan siya pa kukuha ng kanyang ikakabuhay. Ayan po, sa panahon natin ngayon, lalo na tong COVID na ito, lahat po ay gagawin ng ating mga kababayan para lamang po sila ay kumita ng maayos. Ayan po. At meron din po mga nakapagsabi na ating mga kaibigan netizen, di na lang pinagbigyan for human reasons. Kaya may mga exemption naman po ito. Dahil nakakaawa nga. At sabi naman po ng iba, ilang beses na rin daw sinita ito. Di po ba? So ayun nga po, mga kaibigan, sa halagang 1,000 pesos. So matik po yan, na-confiscate na ang kanyang mga paninda, and for him to bring back his goods, kailangan niya po bayaran ang kanyang multa na 1,000 pesos. Kung maalala niyo mga kaibigan, yung celebrity na si Team Yap, at ang kanyang mga cohorts ang ating term, kasi nakapaglabag sila sa ating palituntunin sa ating syudad. Cohorts. Relevant po yan sa mga criminal cohort. So yung mga kaibigan, siya po ay pinagmulta ng 1,500 pesos. I-compare nyo naman po sa ating vendor na 1,000 pesos. Ang diferensya lang po doon, alam niyo kung 500 pesos. Ilan ba yun? 20%. Kung sa artista na yun, mga kaibigan, yung 1.5 na yun, maling-mani lang. Barya, judge! Ayan nga po mga kaibigan. Ayun po,
ano? Pero gayon pa man, nakapaglabag po sila ng alituntunin. Ha? Yun po for safety reasons. Ha? Lalo na po sila, alam naman po natin na pag ito ay pinost natin sa social media, sari-saring mga putakti ang maaani ng mga ito. Ha? Mag-isitim yap o kaya mga regular na mamamayan, pag ikaw ay nag-post ng mga ganito at papahabain mo ang kwento, nako, sari-sari putakti ang iyong maaani. At malamang, sana naman, hindi ako mapuputakti dito. Ay nga po mga kaibigan, nakakapagtaka lang po, ay nakarating po ang ating officers sa isang barangay. Ang pagkakaalam lang, yun nga po ang pinag-uusapan natin kanina, ang pagkakaalam lang po natin, ang mga natitiketa lang po ng mga ganito ay yung mga illegal vendors na nagbebenta sa Central Business District. Di po ba? Ay nga, masingit lang po natin mga kaibigan kung harshness na lang pinag-uusapan natin patungkol sa bagay na to. May kwento po ako sa inyo. Unang-una po sa lahat, imagine kung sa'yo ginawa ang harshness na yun. May kwento nga po ng isang customer sa isang restaurant. Ayan. Ay, session ka lamang po sa inyo. Meron po kong customer sa isang restaurant. Di, kumain po siya. Umorder na umorder. Umorder. Ngayon, nung oras na po ng bayaran, pumunta po yung waiter. At binigay po yung cheat. Ayan po. At sinabi po ng customer na wala siyang pera. Ay, ganun po ba? Sabi rin po ng waiter. Ay, ganun po ba? Wait lang po, sabi ng waiter. Ayun, pumunta po yung waiter, tinawag po yung manager. Ayan, sabi po ng manager, sige, bigyan mo ulit siya. Mag-order ka ulit, sabi po ng manager. Nagtaka rin ho yung customer. Order ulit ako. Oh, sure, sabi ng customer. Ayun ho, So, umorder po ng isang buong manok yung customer na walang pambayad. Di hinain na ho yung manok. Di napaisip po yung customer. Bumulong po yung manager sa waiter. Kung anong gagawin niya sa manok, ganun din ang gagawin natin sa kanya. Kung babaliin niya yung paa ng manok, di babaliin din yung paa ng customer. Kung babaliin yung pakpak, babaliin yung kamay. Ganun lang ho. Alam niyo po ang ginawa ng customer, mga kaibigan? Kinuha niya yung manok. Saka niya sinipsip yung tumbong na manok. Saka tumingin siya doon sa manager, mga kaibigan. Ano pong ginagawa mo? Ayan po mga kaibigan, yung isang kwento. Ngayon nga po, ano kaya kung sa'yo gagawin ang mga bagay na gano'n, mga kaibigan? So, matuto po tayo doon, mga kaibigan. Na-share lang po natin ang kwento na to para may katawa-tawa tayo ngayong araw na to. So, bumalik tayo sa ating issue. Nagsusulputan ang mga illegal vendors. Nagsusulputan sila para silang mga kabuti kung saan saan sila nagbebenta, kung saan diyan sa market. At may share ko lamang po, ang inyong lingkod din po ay nagbenta diyan sa market noon, sa time ni Mayor Domogan. At meron na pong POS diyan. At matik po sa ating mga illegal vendors na actually, gabi po kami nagbebenta. Ayan, dapat lingon-lingon ka, hindi lamang customer yung titignan mo pati rin yung mga POSD. At pagpapasungan pa lang sila, mga kaibigan niyo, makikita niyo yung mga reflector vest nila, orange saka yellow green. Pag maaninag mo na, tago ka na agad. So, ganun po. Gumawa po sila, nagkaroon po ng ganito ang ating syudad dahil ayun nga, napakaraming illegal vendors. Totoo naman po
kailangan hindi po masama ang magbenta, pero magbenta po tayo sa tamang paraan. Para hindi nakakaperwisyo kasi nabuo po ang ating POSD para linisin ang market, para hindi po kung sino-sino kung saan-saan mga nagbebenta, para nasa ayos po mga kaibigan. Ano ho? Ganun po at yun po ang reality mga kaibigan na intindihan natin. So kung ikaw ay nahuli for the first time, the second time, the third time, sabihin mo, tsamba. Dahil totoo naman illegal, kaibigan. So if you want to sell, sell properly, di po ba? Ayan, mga kaibigan, ano ho? So kailangan po natin igalang ang mga palituntunin ng ating syudad. Sometimes naman po on the other side of the officers who enforce this law, kailangan naman po may kumbaga may exemptions, o pagsabihan, o kaya kung walang face mask, yan, bigyan ng face mask. Meron nga po sinasabi ng ating mga leaders na sinasabi maximum tolerance. Di po ba? Hindi rin po natin masasabi kasi tao lang din po tayo. Minsan mainit ang ulo, lalo na pag maghapon sa trabaho, minsan puyat. We're only human. So mga bagay-bagay na gano'n, kung may mga nangyari ng gano'n, matuto na lamang po tayo sa mga nangyaring gano'n. And for the next time, kung may ma-encounter tayo na gano'n, ayun, pagpasensyaan na lang, pagsabihan, o hindi pa rin nag-comply sa mga pinagsasabihin ng ating mga officers, tiketan na. Ganun lang po yun. Tanggapin natin yun, mga kaibigan. Trabaho lamang. Yan lang po ay yan lamang po ay ginagawa lang po nila ang kanilang mga trabaho para maisaayos ang ating market. Ayan po. Pero yun nga po, nakakapagtaka pa rin bakit nakarating sila sa isang barangay. Nung bata pa ako mga kaibigan, meron na yung mga ganyan, yung mga naglalakad, yung mga naglalako ng mga kung ano-ano, meron pa nga yung hulagan na kama, parang 5-6 ang dating. Pagulugulugan mo, 2,000 ang suggested retail price o ang SRP. Pero pagulugan mo, aabot yan ng 5,000. That's business, baby! Ganun talaga. Ayun. Pero saka isa pa mga kaibigan, ano ho? Kaya din po tinataboy ang mga illegal vendors dyan sa palengke dahil sila ay nakaka-obstruct sa daan. Ayan. Ayan, mamaya, naglalakad ka haharang na nakaharang na ayan, di ba mga kaibigan? Ano? Paano na pag may mga dala ka? O kaya naman yung mga illegal vendors na yan nagbebenta ng mga pagkain at hindi mo alam kung ano yung mga pagkain na yun. Mamaya, expired. Kaya nakaw. Ayan nga po mga kaibigan. Kaya meron po tayo mga officers na nag-e-enforce ng kaayusan para sa ating bayan. Ayan po mga kaibigan. Hanapin po natin. Kung minsan lang, kailangan din po magpakita ng tikas. Hindi, dapat lang. Kailangan magpakita din po ng tikas sa ating mga officers para naman po masinta ang mga illegal vendors na to. Aminado ko mga kaibigan, pati ang inyong lingkod, nagbenta rin po. Matigas ang ating ulo Gusto natin kumita, di po ba? Ganun talaga ho. So, every time po na may mga ma-encounter na ganito, minsan po, intindihin na lang natin. Di po ba? So, ayan po mga kaibigan. Yan lang po ang ating masasabi sa vlog na ito. Sana po ay may napulot po tayong konting aral po sa araw na ito. Sana po sa susunod, panawagan ko po sa ating mga vendors, isaayos po natin
dumaan po tayo sa legal. So, mahirap man sa kung tutuusin, pero dumaan tayo po sa legal. Kung pagkain ang iyong binebenta, kailangan mong kumuha ng health permit, everything. Lahat po may permit para hindi ka maging quorum at legal ang iyong pagbebenta. Hindi po masama ang magbenta, pero idaan po natin sa maayos. At para sa mga enforcers po natin, always be cool, di po ba? Trabaho lang. Intindihan po natin yan, mga kaibigan, trabaho lang. Para maisaayos ang kalakaran sa maayos na negosyo. Ayun na po mga kaibigan, salamat po sa inyong panonood. Ako po ang inyong lingkod, Ben Ray TV. Sa susunod pong ulit na video, sana po i-click nyo ang aking subscribe button. Ting! At kung hit the notification bell para ma-inform kayo sa mga susunod ko pong videos. At kung may mga request po kayo ng mga videos na gusto nyo po nating talakayin, i-comment down below. Salamat po sa inyong panonood mga kaibigan. Mabuhay po kayo at mabuhay ang bansang Pilipinas.